Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Donna's Secret File. Si Donna na inialay ang kanyang sariling buhay nang sa gayon ang bata sa kanyang sinapupunan ay mabuhay. She was 3 weeks pregnant or I don't know kung ilan talaga yung weeks na pregnant siya nang malaman niya na siya ay merong breast cancer. Imagine, alam mo na may breast cancer siya, tapos biglang boom, malalaman mo, buntis ka. Napakahirap ng decision-making process na yun. Napakahirap ng sitwasyon na yun. Dahil mag-iisip ka, mag-aalala ka para sa kaligtasan ng iyong anak. Kaligtasan mo, kaligtasan ng anak mo. But the good thing, dito sa mundong ito, meron na tayong mga technological advances. Meron na po tayong mga technological advancement tungkol sa medicine. Kaya naman kabisyo, pag may pera ka, kayang-kayang madugtungan ang iyong buhay. Pero pag wala kang pera tapos nandito ka sa Pilipinas, mabubulok ka na lang. Diba? Good thing sa ating SF sender, nasa ibang bansa sila. Kung hindi ako nagkakamali ng pagkakaintindi sa kanyang secret file, nasa ibang bansa sila ngayon. So, yung health services nila, yung medical services nila abroad, di hamak naman na mas maganda kumpara sa atin. Sorry na talaga ha. Nag-real talk lang ako. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Tambay Love. Para sa ating sender, buti na lang tama ang naging desisyon nilang mag-asawa na ipagpatuloy ang pagbubuntis niya. Marami namang modernong aparato sa panahon ngayon at lahat naman ay posible basta magtiwala lang sa Panginoon. Hindi rin siguro sila pinabayaan ng Panginoon dahil naghintay sila para makabuo. Basta walang imposible pag si Lord ang nagdesisyon at gumawa ng paraan. Yun lamang po. Happy Thursday! Ingat pa uwi from Tambay Love. Thank you. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Gerald Pierre. Para sa ating sender, salute sa'yo. Dahil nakita ko sa'yo at naramdaman ko through your secret file na ang positive mo kahit anong mangyari. Na kahit may worries ka, kahit may takot ka, hinarap mo yun ng buong tapang. Yung hirap na hirap ka na sa sitwasyon, pero lumaban ka pa rin. At may kasabihan nga, na lahat ng bagay, merong solusyon. Basta lumaban lang, at anumang pagsubok ay kakayanin. Talaga ba? Yun ba yung nun? Nasabihin. Magdasal ka lang at lumaban. Stay safe and stay strong. Yun lamang po from Gerald Pierre. Thank you, Gerald Pierre. Ito pa ang sabi ng ating kabisyo na si David. DJ Rocky, ang masasabi ko lang sa ating sender, grabe ang pagiging strong mo. Masakit yan sa katawan at hindi lang pisikal ang nasaktan sa iyo, kundi mental, emosyonal, lahat-lahat na. Pero nakaya mo lahat ng yon. Dito rin natin matututunan na napakahalaga ng support system ng isang buntis o ng isang babaeng may dinadala. Actually, no? Tapos sasabihin nung iba, nag-OOA lang. Nag-overreact lang. Naku, pag ganun, yung taong nakapaligid sa'yo, ay,
tumakbo ka na palayo doon. Kasi makakapag-ipon ka lang. Alam mo kung ano may ipon mo doon? Sama ng loob. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si Bill. Hi Donna, hugs to you. Salute sa'yo at sa asawa mo na hindi sumuko. Na kahit anong pagsubok sa buhay ay hinarap. Kumapit kayo sa Panginoon at walang alinlangang nagtiwala sa inyong mga doktor. Pinagtibay ninyong dalawa ang inyong pananampalataya sa Diyos. Ganyan ang mga nananampalataya. May nangyayaring magaganda sa buhay. Kaya patuloy lang sa pagtitiwala at paniniwala na merong magandang mangyayari sa inyong buhay. Thank you, DJ Rocky from Bill. Thank you so much, Bill. At pa sabi ni Robert, nakaka-inspire ang story mo, Sender. Lahat ng pagsubok na pinagdaanan mo, kaya kinaya mo? Ulitin ko, mali ako ng base. Lahat ng pagsubok na pinagdaanan mo, kinaya mo. Kahit takot at hirap ka na. Basta maniwala kayo sa Diyos at wag na wag sumuko. Tuloy nyo lang ang laban. Tuloy lang ang buhay. From Robert. Thank you so much, Robert. At marami pa po tayong mga kabisyo out there na nag-comment sa ating secret file this evening. Alam mo, Donna, napabilib mo ako ng sobra-sobra sa iyong secret file. Napabilib din ako ng asawa mo, ha? Ibang klase ang pinagdaanan mo sa paglalakbay mo sa buhay na ito. Damang-dama namin yung lakas at tapang mo sa kabila ng pagsubok. Hindi pa ako nagkaka-cancer, pero I'm very sure na hindi madali ang pagharap sa isang diagnosis na meron kang cancer. Yung lagnatin nga lang tayo, o kaya maramdaman lang natin na may acid dun sa sikmura natin, o kaya naman, diba, parang sumakit lang yung ulo natin, parang feeling natin, uy, shucks, baka may aneurysm na ako. Yung ganong feeling, hindi na madali, nakaka-anxiety, right? Nakaka-anxious. So, yung iyo na ma-diagnose ka na meron kang breast cancer, napakahirap nun, napaka-challenging nun. Tapos sumabay pa yun dun sa pangarap mong magkaroon ka ng anak, magkaroon kayong mag-asawa ng anak. At pinili mong lumaban sa buhay para sa'yo, sa asawa mo at sa anak mo. Tinuloy ninyo ang pagbubuntis mo. Kahit na alam mo na mahihirapan ka. At kahit na alam mo na pwedeng manganib ang buhay ng iyong anak. But then, meron nga tayong tinatawag na medical technology. May advancement na ngayon ng medical technology, kaya naman mas gumaganda na, mas nalalaman na, mas sigurado na yung mga doktor kung kayang lagpasan ng pasyente nila yung sakit nila. O kung magiging safe yung inaalagaan nilang pasyente. At sa bawat akbang na ginawa mo, mula sa mastectomy, chemotherapy, hanggang sa radiation, lahat ng ito ay nagpapakita na hindi ka sumuko. Pinili mong magpatuloy para sa anak mo sa kabila ng lahat ng hirap. At in-acknowledge mo pa rin yung support na nakuha mo from your husband, from the doctors, from your family, mula sa mga mahal mo sa buhay, at mula sa Panginoon. Isa kang simbolo ng lakas. Yung storya ninyo ay inspirasyon at pag-asa para sa ibang tao. Para bang tinuturuan mo kami dito na sa kabila ng lahat ng mga hirap, laging may pag-asa na hindi dapat mawalan ng tiwala. Lalong-lalo na sa poong may kapal.
Naway magsilbing inspirasyon ito sa marami pang tao na dumadaan sa mga katulad mo na nagkaroon ng pagsubok. And when the time is right, the Lord will make it happen. Maniwala at magtiwala, kabisyo, na darating din ito sa inyo. Hindi yung cancer, guys, ha? Yung baby. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me at raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Donna's Secret 5.